Pati. Kamainiton. Please forgive me. Si gabi. Wow, social. Oh, kasi flowers. Black. Red. Kulay red. See the color red, the flowers, so beautiful life. Na baby, nahulog, hayaan mo na Gab. Dali na bebe, lakat na. Kami nito. Bulkan Bulusan. Dali. Dali agad. Ay, hangin. Sarap ng hangin. Dali na, baby. Bawal magtapon ng basura. Bawal dyan. Magalitan tayo. Sa akin. Okay. Sige na. Okay. Dali. Hindi man. Kulit na baby. Bitigam. Bukang pusa. Pili Gab. Okay. Ano ba yan? Okay kami, may motor. Oh my God. May motor sa palay. Ay, sorry ba? Nila ko man lang ikaw. Nagulat ako may motor ka. Oh, sorry na. Hello. Hello, yan. Opo. May palay na.
Oran? Maulan na. Oran na. Mama, maulan sabi. Ipo. Diri man, wag mo naman paulanin. Kawawa naman magsasaka. Mama, maulan. Wag. Mama, ang langit, maulan. Ganda ng panahon ngayon. Mama, nasabog ito. Vulkan? Diyan. Oh. Wag mo naman pasakuhin. Vulkan. Ito ganyan. Vulkan yan. Ulap yun, ulap. Oh. Mama, ito. Maulan. May ari. Pagalitan tayo. Dali kay anong oras na mo? Alas 12 na. Ayos mo. Daming tao sa buko. Taway. Bunga strawberry. Ang talahan. Baradilan. Baradila. Baradilan bagyan. Baradila. Taday kami. Palaan. Haju! Thank you. Welcome to my vlog. Ito, alawag. Magkanta ka, Gab. Kanta ka, Gab. Mama. Yes. Bob. Mama. Kaya ko namang ilaban Mama, ka pa. nagsabi ako, Mama. O na naman. Mama. Kaya ko namang ilaban ka pa. Nagsabi na ako, Mama. Aw, sorry. Mama. Kaya ko namang... Ay, sorry. Aw, diri man, diri. Aw, sige, ulit. Ulit. Mama. Kanta yun? Yeah. Nga naman yun. Mama. Kanta? Ah. Sige, sorry. Mama. Ano na yada? Ay, sorry man. Hindi. Palaya. Walang ito. Maulang. Ako, makanta ako. Kaya ko namang ilaban ka pa. Kaso lang may hinahanap ka pa. Ayaw. Nagbato. Nagbato ka na ayaw. Kulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Ayun. Meron ba daw sita? Ayaw pa kagday. Mga ayaw po. Kaya ko namang ilaban ka pa. Kaso lang may hinahanap ka pa. Kulang pa din kahit lahat ang ginawa ko na. Sarili mo nang inahin ko. Mas mabuting palayain na kita. Ayoko lang maging una sa mga luha, sa mga tamsaksi. Salamat. Thank you so much. Thank you so much. Maria's TV. Thank you so much sa pagpunta. God, busy sa palayan. Mama, Salamat. pamuyo ka daw. Oh, sorry. Hindi mo na karita.
Di man niya. Oh, saan? Oh, dito. Wow, sosyal. Oh, lakad na. Kanta ako, Gab. Ano kantay ko? Nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang yun. Bayang ipalay. Magtatanim pa lang kami ng palay. Tapos na yung anihan. Next year naman lang. Next year. Sagana. Sana masagana. Kasi ano, nabagyo yung palay ngayong ano, lugi yung magsasakay walang naani. Ano kiki? Tuloy mo din na plaray. Daming palay yun, na itatanim. Mama, tinapok po na ito. Opo. Iatid dito sa bag. Kaya bawal magtapon dito basura. Yung Volcan Bulusan. Ayan, the active volcano dito sa Sorsogon. Yung Volcan Bulusan. Ayan o, lapit-lapit lang. Mama. Ayan. Madumi. Huwag yan, baby. Madumi. Lakad lang. Wala, baby. Dali na. Ay, sa'yo. Ako lang ang nagsasabi. O sige, ikaw na magkanta ka na. Nana si mama. Ano ba yan? Nakalimutan ko yung lyrics. Mas mabuting palayain na kita. Ayaw ko lang maging puna sa mga luha. Sa mga Salamat sa pa-BG, Maria. Thank you so much. Salamat po. Wala man lang paalam. Ano ba ang Tagpupo ko na yun eh. tabi ka, bibi, kami yung dagaan. Kaya, Ano po yung balay ni Love this Dino? Wala, hindi ako taga dito. mama, tama ako na yan. Siya. Puso kong nangangamba sa'yo. Maganda dyan, mahangin. Oo, mahangin na fresh air. Hindi kailangan magmask kasi Mama, ano, ang pangalan. mahangin. Ang sarap ng hangin dito. Mama, ang pangalan mo. Opo. Letter A. Ano, green na green. Green yung ano nasa paligid.
Hindi siya polluted. Hindi polluted yung hangin. So, ano, Kung ano fresh air talaga. Sarap dito sa probinsya. Healthy living. Tungtungan ito. Oh, baby. Tungtungan ko na nga. Sunong ko nga naman. Pa. Walang paalam. Butterfly. Nain. Butterfly, ano? Butterfly. Ano? Ang likot. Nagkuyag sila. Lalaro sila yung butterfly. Ito ho. Mama, ito ho. Chupo. Mama. Ito ba? Ito ba? Yung butterfly ka na na. Teka na. Ganun. Naglalaro yung butterfly. Hinaburak. Ano? Tangkog. May daha, burak. Burak. Ito mo naimod. Yun na ho. Naimod. Ang dami mo na nga naimod. Nagkaroon na ito. Burak. Ano ba ang naging kailangan? Ano butterfly? May butterfly. What's your favorite? The butterfly. Hihi. Naguyag yun. Nag-uyag. Tara. Yung nagkakatulong dito. Hintayin lang. Wag, pagalitan kayo, baby. Huwag mo ihulog. Pagalitan kami. Huwag mo galawin. Ang daming ibon, no? Daming birds. So, mga birds, birds. Dami. Huwag yan, pagalitan ka niyan, baby. Halika na. Palay, ang tatanim na palay, ayan. Saan punta? Punta kami sa payag, Karamamay. Ayan, mainitod nga ni. Awaton maglakaw ya din nakaupod ko. Madali na nga ni. Kaya mga medya ura kita naglakaw, sarpa oras. May motor sa gitna ng palayan. Pa-shout out load sa shout out sa aking gwapo na brother. Gwapo ho nun. Si Kaho sa best. So ayan. Magayon ho. Oh, makas. Up. Sige, diretso mo lang yan. Magayon ho. Makasoon. Wow, wow. Ayaw na.
ayaw doon. Diretso ka na. Di ba ka dyan? Malapo. Lapukon. Pangako. Sana ituloy na tong daan na ito. Papunta sa pakalag na to. Mauna na ako, Gab. No, Jerry. Pag-ibig na kaya ito. Pag-ibig na kaya ito. Kaya isang biro. Kakatabi. Kalungkot ng sandali. Kaya ito. Bye-bye. Thank you for watching.